amiga, welcome back to my channel guys, Jefferson Kang Subong. So for today's video guys, we're gonna show the makupa tree. So ngayon guys, mag-harvest muna kami ng makupa guys. Yung pipiliin lang namin yung mga hinog na, kasi naiinis ako guys, hindi ko pa sana i-harvest yung makupa namin. Kaso every night time guys, meron ibon na palagi niyang hinuhulog yung mga bunga, nadadamay yung mga maliliit pa, yung mga hilaw pa. So sayang naman din na hindi namin pakinabangan. So yun ang gagawin namin ngayon, kukunin namin yung mga hinog. So guys, ito na yung puno na makupa namin. Tingnan nyo guys, marami siyang buga before, but yung kabog lang guys, yung ibon na kabog, palagi niyang hinuhulog yung mga bunga, nadadamay yung mga hilaw pa. So yung kapatid ko, pinakuha ko na lang yung mga ripe na bunga ng makupa guys. So ayan, ikakatch ko yan, ihahagis yan na kapatid ko, back. Yan. So mga, oy. Pero ayun, video. Ay, dire butang niya. Two, guys! Lagutan mo ito din. Di ba kabuok? Ay, sa hulugan ba? Kaguan, kaya ang kanang hinog. Di ba sabi kung bilas daw? Asa day? Ay, panhurutan ako. Kana lang mga hinog kaayo. Dero ka niyo. Dero! Dero kay! So enough na guys, tama na muna yon. Iiwan muna namin yung iba para by the next day meron pa kaming makain. Yung kapatid ko ayan, bumababa na siya guys. Kinuha lang namin yung hinog na talaga na makupa. Sayang naman din yung maliliit pa, nadadamay kasi naaapakan niya. So that's all guys. I will gonna show you guys kung ano yung mga nakuha namin. Gaano ba yung kasarap. Taran! So ito na yan guys, ito yung kinuha lang namin. So selection lang siya nung mga hinog na talaga guys. Diba ang sasarap naman guys, wow, parang apple guys, red apple lang. Ito yung makupa guys. Siguro hindi ko alam kung anong English nito, pero ewan ko ba sa iba dyan, baka alam nyo to ang English ng makupa, pero sa amin makupa talaga to. So yan guys, kakain na kami ngayon yan. Huhugasan mo lang namin before kainin. So thank you guys for watching my video. So if you are not yet subscribed to my channel, please like and subscribe guys. Bye bye.